Oh, kaya na. Si mama. Baka di ko ubos. Kanon mo ni, sinabago. Kaya bibi. Kain. Pag una ko ito si Manitibo pala, mag-inside. 10/10. 10/10. Ayan mga kaparangison, good morning. Yun, papunta ako dun sa San Juan. At bibili ko ng karne para kasi Sunday ngayon. Yun, happy Sunday po pala sa lahat. Happy Sunday. At ingat po tayo palagi. Rest day, pahinga. Kaya yun nga, Sunday naman. At dito sa bahay, tulog pa yung asawa ko. Kapatid ko nga tulog pa. Dito natulog. Asawa ko nandyan. Tulog pa sa yung anak ko. At maaga akong gumising. Gawa nga ng nagbudol pa ito sa bahay. Bibili na ako ng karne. Ito po yung kay Kuya Binji. Kay Kuya Binji. Tapos sabi niya yung iba, idagdag daw namin sa negosyo. Ayun po, balak ko mag-igado doon sa bahay. Tapos, salo-salo kaming pamilya. Magkakapatid sila mama, sila papa. Yun. Kasi, simula nung napasaba ko sa vlog, ay bihira na kaming makapag-banding. Kasi, siyempre, lagi na tayong busy. Kaya grabing nabago. Simula nung pinasok ko yung itong pagbablog. Talagang halos taong bahay na lang ako. Pag galing sa trabaho, pag umuwi ako dito lang ako sa loob. Dawa nga ng edit. Tapos ngayon naman na medyo maganda yung pagtitinda. Edit na dun sa barracks. Tapos gawa dito. Pero maganda, makita nyo yung makita nyo yung i-reveal ko yung kikitain namin yan bago matapos. Okay, i-reveal ko, wag na. Kasi wag na lang siguro. Kasi yan, nag-aalkansya ako. Kada nag-aalkansya kami. Pagkapag ganito para pag December, meron kaming pinakang bonus namin sarili namin. Yun yung alkansya na yun. Yan. Gusto ko talaga yung yung pinagtatrabuhan talaga yung pera. Mas maganda yung sarili mong sikap na yung masabi mo na pinaghirapan mo yung talaga, yung gusto mong bilhin o kaya pundar. Ganun. Ayun po, at medyo magluluto pa. Pupunta pa nga ako ng buwa. Bibili pa ako ng balot kasi naubos yung balot ko. Kaya bibili na muna ako ng karne. Hatid ko dun sa bahay. Ipaluto kay Papa. Tapos ako, pupuntang na buwa. Bibili ko ng mga balot chicharon. Kaya let's go. Ayan mga kaparing Jason, at papunta na ako kila mama. Yung asawa ko, hinayaan ko lang matulog muna. Nandun tulog pa. Ito yung karning binili ko para igaduhin. Budol pipe. Grabe putik dito. Ano? Hindi ka mo nag-cancel to? Mama? Ha? Minta, mataas nga ito doon, palamig inom. Na yung karne. Butangan Ronnie. Igaduhin, budol pipe. Ano yan? Higado.
Bangganan eh. Naggulay. Kung magkagulayan. Daming yagitan. Nagbakal. Bumakan di kata magpaguto sa kung magpalaya-laya. Yan ah. Panabuha pa ako. Yun. Migsa daw sa balot. Ngit-ngit ay. Kilo. Hindi oh. Ilang ba ito? 500 doon lang yan. Oh? Ulo tayo ko kaya ka din. Nakarugang pa. Mali. Kung gustong mag-ihaw. Kung gusto kung ano, hindi na mag-ihaw. Higa doon na sa namin. Sa sulo! Yan na. Narito yung saging. Kaso wala ng atay. Ubos na oh. Mag-iga doon na lang. Hindi na mag-ano pa? Hindi na mag-ihaw? Mag-iga na lang lahat. Sige. Papa na magluluto nito kasi punta pa akong nabuwa. Bibili pa ako ng mga paninda ko mamaya. Budol pa ito maggugulay daw. Ay, masarap yun, gulay. Gising na sila. At papunta na ako ng nabuwa. Hinatid ko na yung karne doon kay Papa para lutuin na ni Papa. Punta ako ng buwa, mamimili pa ng mga balot tsaka chicharon. Gising na yung anak ko, yung asawa ko. Ma, good morning. Hugas plato. Almusal na kayo para pagdating ko punta tayo doon sa bahay. Mamaya, di mo nag-almusal? Masaya susi ng Kasi baka maubusan tayo ng balot. At gamitin ko yung yung helmet na bigay ni Kuya Bensworth. Shoutout kay Kuya Bensworth. Maraming salamat po. Oh, wala pang gasgas. Iniingatan, laging nakabalot. Ngayon gamitin ko. Alright, let's go. Punta na tayo ng Nabwa. Yahin na. Papunta na ako ng Nabwa. At dito ko dumaan sa may may Bakulod kasi mas malapit dito. Sana mayroon pang balot. Medyo tanghali na. Alas 9 na. Medyo konti na lang yung tubig dito sa binansagang New Zealand ng Bakulod. Adoy, may isda doy. May isda. Marami dito namiminuit. Lalo pag hapon. At pagbalik ko, pag nakapamili na ako, punta na kami dun sa bahay kasi Papa nagluluto ng igalo. Sabi ko dun sa anak ko, sa asawa ko, maligo na sila para pagdating pag uwi ko, diretso na kami dun kasi may okasyon dun sa sa kote. Sayang man yung binta ng tindahan. Para pagkatapos ng live, pagkakain, balik kami dun sa bahay para makapagtinda. At yung labahan, dami. Hindi ako nakapaglaba kahapon kasi gahol na ng oras. Habang rest day kami, gawa lang ako ng mga vlog na iba. Tapos makapaggawa-gawa ako sa bahay yung mga pwedeng gawain din. Maglinis-linis kasi malapit na yung fiesta. Bigla tayong pag di pa kami tawagan doon sa PGH, baka makapaghanda. Depende pag may panghanda ako, maghahanda ako kaunti. Kasi siyempre yung mga kapatid tulad sila Papa kakunti lang yung yung handain mo yun. Dati nung isang taon nagkatay ako ng baboy, baka ngayon hindi kasi may kasabay kasal nung pinsan ni Mrs. Tutulong ako dun. Kaya kumbaga yung handa ngayon na pista,
Yung ano lang, kapag may bisitang pumunta, at least mayroon tayong ipapakain. Kung kaya yung team pumunta yung team, meron tayong ihahanda. Nung nakaraang pista nga pumunta sila, pero hapon na lang pumunta. Sila Gwen, hapon na silang pumunta. Nandito na ako sa balutan. Sariwa. Ay, udah na sa limang uwan. Mamira na sariwa ang uwan. Ay, dosi. 12. Puhunan. Hindi na ipaibabaw mo. Tamo di. Darada ko lang. 16 days na nun. Pira. Di ba yan pa lumambot na lang po. Amo. Di pa ako nakagagalin may kasubago pa di para bakal. Salamat ah. Mareraya di barakada. Kaya lalaki. Lumambot lang ito na ako. Put maad ko. Sarap kaya ki Papa. Kaya titinda ko Udi mo kaya. wala pistang kalag. Oh. Tapos karang mo na ako sa puhunan. Sila sa nuwan. San Juan. Atawo man pati pala sa San Juan. Ano Mig patagama po ako kan. Amo. Mga Anong aldaw mo nakukuon? kan po. Biyernes, Sabado. Sabado na. Anong pitsa yung haba doon? Kitsa unong ramram. Oh, sige. Pangali mo ka narada kulo pa. Opo. Kasi iba na init pag Sabado. Pero kantidad ka na 300 na pieces. Okay na po, ma'am? Ate. No, pakwenta daw po. 5,000. 5,000, 10 pesos. 5,000. Ito no? Sabado ng ramram. Pa, big sabat akong Martes, ang makadara. Aldo na ako ba? Domingo, big sabat akong Martes, ang makaduang kan. 15, 16, 17, 18, makadara ko doon. Na baka makapaitin ako. Pero 10, 13 days, 14, 15, 17 days na yun. Bayad kong plastic. Apilan ko sa 17 po, adi? Adi, so amo. Oo, adi 16 days. Ay, walang tropik. Dito sa palengke. Hanap ako ng tropik. Tropik. Ayun, pauwi na ako. Wala akong nabiling tropik pero yung balot nandito na. Sarap pa naman kasi nung tropik na yan pag yung lutsaron. Balik na ako, wala akong nabiling tropik, walang lutsaron.
Nabili ko lang mani. Yung mani dito na sa ano, sa U-box ko. Yung balot ito. Puno. Tanghali na. Balik na ako kasi bablog pa yung pagluto ni Papa. Alas 10:39. At daan muna ako dyan sa ano, sa may simbahan kasi linggo. Expired na tong motor ko, nag-expired na nung isang linggo. Hindi ko pa nare-restro, busy pa. LTO pa naman. Laging busy. Siguro pagkatapos na lang ng ano, ng challenge, nare-restro ko to. Isang linggo na siyang ano, expired. Magmulta na lang. Dito na ako sa may Bacolod. Yan, dahan-dahan lang kapag pabalik na ako kasi pag mabilis lang kasi medyo ano, medyo lubak-lubak yung kalsada dito. Yung balot mababasag pag bilisan ko. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dito na ako sa bahay. Ma! Dito yung mga mani. Balik ng mani. Plastic. Yung chicharon wala. Walang chicharon. Mani, mani. Ito na bili ko. Balot. Puno. Tapos nagpaparasolve na ako doon ng ano, ng balot 300 pieces. Para magtinda sila Papa sa ano, sa mais menderyo. Para kumita rin sila Papa, sa si Mama.
Yun nga, sabi ko, magtinda sila. Kasi walang puhunan. Yun, pahiraman ko muna sila ng puhunan. Tapos nagpano na rin ako dun sa balutan. Pahiraman ko muna sila papa ng puhunan. Yung gagamitin namin dun sa ano. Pamasahe pag rin pa Maynila. Pahiraman ko muna sa kanila. Tapos sabi ko dun sa balutan, kapag ako kulang yung pera ko, angkatin ko muna yung iba. Yung pumayag, mabait din. Mabait yun. Yung ano. Yung sa balutan na yun. Ayan. Ligo muna. Kasi punta dun sa ano. Pupunta kami dun sa bahay. Baka nakaluto na si Papa. Ano na? 11:13 na eh. Ayan, papunta na kami ng bahay. Naligo na. Pagka-live balik. Kasi yung tindahan. May mga tao kasi dun sa ano, sa court. Gawa nga ng assembly. Pag-uusapan tungkol ngayon dito sa ano, paparating na piyesta. Asamblea di Barangay. Bakit kasi dyan? Dito kasi eh. Dito kasi oh. Oh. Naluto na? Ha? Tingnan natin yung ano, baboy nila dito ni Nini. Dito rin ako dati nag-alaga ng baboy nung dito pa ako nakatira. Pinapaliguan ni Papa. Yung igado luto na. Igado luto na. Mahilang klase ah. Maluya baga pa. Maluya di mong orig. Nagdarwang bulan. Yung igado ay luto na. Tsaka yung gulay. Ano yung gulay? Balingoy. Ito yung igado. Yan. Si Papa yung nagluto. Ito na po, Kuya, ano? Kuya Benji. What is this? Ito naman yung lagi na lang kasi pizza. Habang kapatid ko, Pananghalian. tanghalian na lang daw. Saan iba to? Dala ni Mama. Grabe eh. Magliliam po pa sana. Ihaw. Sabi ni Mapa, igado na lang daw. Labas talaga ang igado dito. Sarap. Dami. Laing. Baka ito yung maunang maubos. Daw pala yung tabaan sa turef. Ano? Laing. Ano namin? Gulay na laing. Tikman mo, Ma. Alam ko baka di mo intindihin yung igado. Ba? Sili. Tsaka suka. Sukang nyog. Tama na. Baka di makakain tayo ng maalas mamaya. Harap? Yan po. Laing. Ate Marlene! Pagkano? Ate Marlene! Kumusta? Ayan po. Ayan, Kuya Benji. Ito na po yung ano, yung sinend mo nga. Tapos yung iba sabi mo na idagdag namin sa puhunan. Yun ay nasa ano na tindahan na namin yun. Kumbaga, nung nakaraan kasi lagi na nakadalawang beses ng pizza. Tapos sabi nila, mag-boodle plate naman. Ate Che! Ayan, pagkatapos itong ano, itong kainan,
ano naman, live kantahan. Pagkatapos si Franstar ito, nakalive si Franstar. Kasi ano na? Nakain na. Sari mo naman? Ano ka na? Nakinod ko ma. Sarin. Sige na. Ya, magkano na nga sa... Minaka mo! Minaka mo! Ayun na. Yan yung igado. Ito mo naman yung serving sipunan ah. Mamaya niya? Yan. Yan si Papa nagluto. Hindi ako. Hindi ako. Ang gulay. Tama na muna. Baka di maubos na anak. Sayang. Palis-palis sa sana mo. Pili, ano na? Amo na muna kanunan. Baka di maubos. Tama na ito. Hmm? Ano? Oh, kain na. Si mama. Baka di maubos. Kanon mo ni, na bago. Ayun lang kada. Gulay. Gulay. Dagan, pinula. Kain po tayo. Budok plate. Godot light. Ano na? Sabay-sabay na. Ingat ito ikan. Hari ko rice. Ayun mo na lahat, Ray. Ito na yung silo. Atras mo yung camera mo. Kaya mabot ka lang. Atras lang ano? Oh. Tingnan mo na namin lahat. Wala dyan. Ay, marami Nicole. Adjust mo natin ang minute na Ay, sige. bitan. Nak, tayo muna nak. Tapos si Nicole. Maria Clara. Okay. Kain po, kain. Kain tayo. Kain tayo. Ang tela. Kaya Benji. Pido ako. Ito na. Ano ako kaya pinit? Nakon. Salamat tayo kay Kuya Benji. Ako mag-alal ka dyan. Ano? Ano? Kaya ito na sila. Hindi, may kain. Kuya Benji, salamat. Kaya Benji, thank you. Tadlad. No. Nakul. No. Thank you kay Benji. Dilo-dilo mo ay. Lalay. Yes. Mag-inugulay doon. Siyempre, Doon na lang. Facebook saka YouTube. Ay, kami be. Kain. Ikaw una ko si Manny Tibo pala, mag-ensayo.
dami. Wala doon sila. Tadi dito ay lado. Sige. O sa tadi dito. Masari ka na. Ano yan ka ah? Kaya nga yung ito, buli pa ito. Walang mga kakasala. Hindi no? Cellphone ni Nini. Matitik mo. May nakamang magkaon. Dapat ba siyang nanonood? Pangit po. Pag nakaunod to yun, naka-vertical lang ay nakultan view. Kung naka-vertical to, nabagay ko. Another one. Ano pa yun? Aw-aw. Si aw-aw. Ayan na, before and after oh. Di na ubos. Merienda pa yan mamaya. Meron na mamaya. At mamaya may laban kayo no? Ni. Restore. Oh. May laban sila mamaya, amateur. Sabi alas 6. Gatalin. Yeah, gatalin. Aga talent. Kailan kayo sasama? Lahat sila. Lahat. Ubos? Except kay Ilad. Kaya pa si Bunjing. Bunjing kasama. Si Bunjing, kuha. Dancer. Kamu? Ayan po, at tapos na nga. Muli, maraming salamat kay Kuya Benji. Yun, pasalamat tayo. Salamat po, Kuya Ben. Salamat. Salamat sa anim na account ni Kuya Ben. Thank you po. At ayan, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Yan. Bye-bye. God bless. Ayan, at tapos na yung live. Uwi na kami. Kasi yung tindahan, maraming tao dun. Kasi assembleya. Yamanuran na. Ang buo tayo tapos na yung ulan. Masay Tito Ilad. Ay, si Tara na. Tito Ilad. Dali na. Tito Ilad pa. Diba? Dali na. Uwi na kami. Ay, si Jan sa to. Buti tapos na yung ulan. Ayun po, dito na kami sa tindahan. At daming tao. Daming tao dun sa park. Sana po naintindihan o mga pinaliwanag sa ng punong barangay. Napagin po ni punong barangay duty si Pagawad Noli. Kaya lang, sabi po ni Secretary, safety po muna. So, sabi-sabihan po ang kanatong station person para mag-report ka ng kanyang mga dismento. So, dahil ba ang kanatong station person Bukas na yung at assembleya kasi dyan, assembleya. Bantay mo muna dyan, nak.